Hey everyone, welcome back to my channel. So for today's video, I'll be talking about how I train my baby boy to sleep the entire night. Okay, this is the baby boy that I'm talking about. He's a 2 months old baby boy. 2 months and 2 weeks, ganyan. Or 3 weeks. Tama. 2 months and 3 weeks baby boy. At tutulog siya ng entire night. As in, entire night. Guys, so sorry kung na-post ko kayo ulit. Dahil, ayan, medyo pinampakasettle ko siya. Kasi nga, it's 3 p.m. ng hapon. So, yun. Nakita nyo ba yung duyan na yan? Hindi niya ginagamit yan. Hindi niya trip. Before, okay lang. Pero ngayon, ano, let's see kung matitrain ko siya dyan. And I'll update you kung paano matitrain sa duyan. Pero as of now, let's focus on how I train him to sleep the entire night. Pagpasensyahan nyo na rin kung may marinig kayong manok. Dahil maraming alagang manok yung tatay ko. Pag sinabi kong marami, sobrang dami naman, okay? Well, anyway, sabi ko nga kanina, hindi ko lang alam kung nasabi ko, pero yun, he's a premature baby and napinanganak ko siya ng August 11. Tapos, 34 weeks and 34 weeks na pinanganak ko siya. So, nasa liko siya for 2 weeks because of sepsis. Nagkaroon siya ng bacteria sa dugo na kailangan niyang i-antibiotics. So, yun, this baby is a fighter, as in. Pero hindi naman siya yung pinaka, yung low weight na baby na yung sobrang payat. Though, maliit pa rin siya. He's a 2.36 kilogram noong pinanganak ko. And, lumabas siya sa niko ng 2.27. So, bumaba ng puntos. But it's okay. Kasi ngayon, he is 7.3 kilogram. Okay? Ganun siya kabigat. So, okay. Aside from that, he is an exclusive breastfeeding baby sa since birth up to 2 months. 2 months and 1 week. Yes. And now, he is officially mixed feed baby for 2 weeks. Ayan, 2 weeks na siyang mixed feed. Ang kanyang gatas ay, I don't know guys, I'm not promoting na mag-formula kayo or ano, whatever it is. Pero yun, as much as possible, maganda talaga yung breast milk. Kasi wala naman talagang tatalo sa breast milk. But, magkakaiba tayo ng situation, magkakaiba tayo ng preference. So, minix feed ko siya for 2 weeks pa lang naman and he's been doing good. Wala namang problema, wala akong nakikitang anything na masama. Yun, as long as pinapadede mo yung anak mo, pinapakain mo, that's okay. Kasi nabubuhay siya dun, okay? So, no to bash or no to mom shaming, okay? Hashtag to that. Oh, anyway, let's move on. So, yun, after 2 weeks, nuwi ko siya sa bahay. Then, 3 days, medyo nag-adjust din ako kasi syempre hindi ko alam kung paano siya, anong routine niya kasi nasa Nico siya and dumadalo lang ako sa Nico noon. Siguro mga 12, hindi ko na alam yung routine niya ng madaling araw. So, yun nga. Medyo kinapa ko siya for 3 days. And, nakakuha ko naman kung ano-ano. Itong baby na to, he is such a good baby. Hindi siya iyakin. Okay guys, hindi siya iyakin. Hindi rin siya yung maarting bata. Hindi. Basta padededehe mo lang siya. Hindi siya magugutom or what. Okay na sa kanya yun. Tapos, gusto niya lang is lagi ako nasa tabi niya. Yun pa lang yung medyo hindi ko pa kayang ano, dahil 2 months pa lang naman. Okay pa yun. Okay pa. Kasi 2 months pa lang. Hindi pa naman siya isang taon na naka, alam mo yun, nakalingki sa akin. Well, anyway, move on to talagang topic. Nandami kong paligoy-ligoy. So, si baby is, tinitrain ko, nag-adjust ako and si baby for 3 days. Then, after 3 days, 1 week, in the span of 1 week, as in, kinaon ko ng 7 days, nag-start na ako dun sa routine niya. You know, it's really important to train a baby kung gusto mo talagang mag-sleep siya the whole night. Maganda yung may schedule siya or may routine siyang sinusunod na hindi mo naman kailangang ituloy-tuloy na, alam mo yun, for the entire life na gagawin niya. Pero, kailangan mag-establish ka sa kanya ng sinusundan niyang routine. Kasi, baby yan eh. So, sumusunod pa yan siya kung paano mo siya, alam mo yun, kung paano kayo araw-araw, paano yung lifestyle niyo. So, dun ko siya, binigis ko rin sa lifestyle ko. Train ka, syempre, hindi pwedeng lagi na kami magkayakapan, di ba? Kailangan mo gagawin din ako. Kasi, medyo OCD din akong tao. Gusto ko linis ako ng linis. So, kailangan may time ako maglinis everyday. As in, nagdi-deep cleaning ako everyday. Okay, move on. Next topic na yan. Anyway. So, nung first day ko is, ginigising ko siya. For the entire week, ginigising ko siya ng 6 a.m. tapos nilalaro ko siya siguro ng mga
10 minutes to 20 or 30 minutes, siguro max ng 30 minutes, lalo ko siya, ginigising ko pa talaga yung diwa niya, as in kasi medyo tulog-tulog pa siya. Kahit gising siya ng buong madaling araw, nag-set talaga ako na kailangan 6 a.m. gigising siya. Diba? No matter what happened to that madaling araw, kung pagod man siya or what, nung the whole week na yun, ginigising ko siya ng 6 a.m. I-guess yun naman siguro yun. So, pagkagising sa 6 a.m., lalaro ko muna siya ng maximum of 30 minutes, tapos ilalabas ko. Doon lang kami sa may garahe, tapos, ayun, magpapaaraw kami, ganyan. Eh, naging routine namin ng 1 hour siguro. 1 hour, tapos pagdating ng 8 o'clock, dapat nasa bahay na kami or nasa sala na kami. Tapos, nagbe-breakfast ako, tapos nalapag ko siya. So, kung ano mang gawin niya doon, matulog siya, maglaro siya, wala na akong pakialam, okay? Pagdating ng 9, madalas tulog na siya ng 9 ulit, natutulog siya ng kusa. Siyempre, baby pa siya noon eh. So, mahilig siya matulog noon. Hanggang ngayon naman, 9 a.m. natutulog siya hanggang 11. Ayan, 11. Natutulog siya 9 to 11. So, tama ba ako? 2 hours, natutulog siya 2 hours. Tapos yung 2 hours na yon maliligo na ako, tapos magla-lunch na rin ako, tapos maglilinis na rin ako. So, kailangan magawa mo na yun. Gagawa ko na lahat ng gagawin ko, dapat kong gawin sa 2 hours na yon. And for afternoon, make sure natulog ulit siya ng 1 p.m. So, 6 gising siya, tapos 1 dapat tulog siya. Kahit gumising siya ng 1:30, 2:30, basta 1 matutulog siya. Okay? Tapos, make sure ko rin nagising siya ng 5. In between those, hindi ko na pinakikilaman yung routine niya. Bahala na siya sa buhay niya. O, syempre, doon mo rin ma-discover kung ano siyang klaseng baby, ganyan. So, hinahayaan ko lang siya. Basta those times, 6, 1, and 5, kailangan, medyo maikpit ako doon. Kailangan gagawin namin yun. Okay? So, 5, yan, iligising ko ulit siya. Tapos, maglalaro kami. Hanggang 8 na yan. 5 kasi nililinisan ko na siya agad. 5 to 6 nililinisan ko na siya, pinapit ako ng damit and all. Tapos pagdating ng 8, before 8 or pagdating ng 8, nagdi-dinner na kami ng daddy niya. Tapos ayun, pagdating ng 9, matutulog na siya ulit. So what I 9 hanggang ano na yon? Hanggang before hanggang yun 9 hanggang 6. Ngayon minsan 9 hanggang 8:30, kagaya kanina, 8:30 na kami nagising na dalawa. So, natutulog talaga siya the entire night. Gumigising lang ako ng 2, kusa. Noong time na yun ha, yung 1 week na yun, gumigising ako ng 2, as in 2 sharp, 2 a.m. sharp, para pa din siya. Gumigising man siya or hindi, dutulog naman siya. Ginigising ko siya para pa didehin. As in, nakapikit lang siya, dumidebe. Basta, 2, kailangan pa didehin ko. Tapos, 4 or 5 yan, pa didehin ko. Depende kung 2 or 1 ako magising, or 4 or 5, basta ganun. Hindi gets yun naman na siguro yun. Tapos ganun naging routine namin the entire week na yun. And so far so good. As in, tuloy-tuloy na yung tulog niya. Minsan hanggang 8 a.m. 8:30, tulog pa kami or 9, ganyan. Tapos, sa gabi, I make sure na magkakaroon kami ng parang sa gabi, ganito lang talaga. I mean, sa gabi, kailangan patay yung ilaw. Okay, hindi ko siya sinasanay ng bukas yung ilaw. Usually kasi 'di ba pag baby bawal daw patay ng ilaw ganyan, pero nagdi-dim light lang ako pag gabi kasi ayoko nang may ilaw. Kahit ako ayoko nang may ilaw. So pag gabi I make sure na merong kaming ilaw. Ay wala kaming ilaw, patay talaga, as in dark yung kwarto. May dim light lang and may binibigyan ako sa kanyang blanket tuwing gabi lang. Okay? Tuwing gabi ko lang siya tuwing gabi ko lang siya nilalagyan ng blanket, tapos nasasanay na siya ng ganun. Ibig sabihin kasi noon, pag may blanket, pag patay na ilaw, it's night time, so kailangan niya na matulog. Kasi hindi ko lang alam kung na-figure na agad ng bata kung morning ba, or kung it's daytime or it's night time. So, nag-gumagawa ko ng routine ng pang daytime, gumagawa na ako ng routine for night time, para na na-figure out niya kung saan siya matutulog ng matagal. Okay? Tapos, kailangan, 9 din ng gabi, pag pinapatulog ko siya or habang pinapatulog, papalit na ko na rin siya ng diaper. Doon nagpalit na kami nung nag-bihi siya, pero magpapalit ulit kami ng 9 kasi hanggang 2 na yun or 1 ng madaling araw. Tapos 2 or 1, papalit na ulit ako. Tapos hanggang 4 or 5 or 6,
lahat akong next akong papalit ng diaper niya. Parang hindi ko nai-istorbo yung tulog niya. Okay? That's how I do it. Tapos, until now, okay naman. Yun. Natulog siya from 9 a.m. until 1:30. Tapos, nagising siya ng 1:30 hanggang, ito na, 3:30. Katutulog niya lang. So, 3:30. 3:30 ngayon, tulog siya ulit. Mamayang 5 for sure, nagising na siya. Or 6, kasi darating na yung daddy niya. Tapos, 9 or 10, matutulog na ulit siya. Ganun na yung routine niya. As in, siya na yung pusa. Alam niya na yun. Malalaman mo pag medyo fuzzy na siya. I mean, yung naghahanap na siya ng, dede, or na medyo nabuboard na siya, ganyan. Minsan sa umaga rin, nanonood kami daw ng Barney. Basta mayroon kaming routine na ginagawa for daytime and you have to figure it out kung ano ba yung nagbe-best na nag-work sa baby nyo, kung paano niya ma-identify kung alin yung nighttime at saka yung daytime. Kasi kapag, alam mo yun, susundan mo siya ng susundan, I mean yung aayunan mo ng aayunan, walang mangyayari sa inyong dalawa. I mean, alam mo yun, medyo mahirap yung gano'n, lalo na kapag ikaw yung nag-aalaga tapos wala ka namang taga-abantay or lahat ng gawaing bahay ay nasa iyo din, di ba? So you have to set, though hindi naman ako maraming gawain sa bahay kasi syempre, kwarto lang talaga namin yung lililinis ko. May lunch na rin ako, paglabas ko may breakfast na rin kami, may dinner, hindi na rin ako yung nagpe-prepare. No, though minsan nagpe-prepare ako ng dinner kapag maraming ginagawa yung mama ko. So yun lang. So yun, tulog siya ng ganyan. Alam mo yun. Ang dami ko na sinabi. So, comment down below. Yun lang guys. Nagkwento lang ako sa inyo. So, comment down below kung anong gusto nyong malaman up next, on my next video. Kasi I'm planning to make a review on a product or what's the best diaper. Just comment down below kung anong gusto nyong makita on my next video. Please, that's really helpful. And yun. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe on my video. And follow me on my social media accounts. I'll be putting it somewhere on the screen. Ayan. Basta nalagay ko siya sa screen kapag nagka-time ako mag-edit. So yun guys, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye.